mas malamig now. Sabi ko, yesterday. Super lamig. Ano pa naman? Wait. Ginawa ng slide dito. Ito po ang aming park. Pero ngayon ginawang slide. Enjoy na enjoy sila. Pwede na pala magbiyahe. Mas malamig talaga as in. Super lamig now. Ito pa sa likod natin. Sa likod ng aming bahay ito. Hirapan ako mag-video kasi malamig siya pag walang gloves. Super lamig na siya. Hindi na kasi ako nagwalan sa ilalim. Ayan. Punong-puno yung likod namin. As in puting-putiin na talaga siya. Nagtatrabaho na. Nag-cleaning na doon sa baba. Ayan, isa na yung snow. Maganda siyang tingnan pero super lamig. Super kapal talaga siya, as in. Baka hindi pwede yan pasukan dyan. Magkakaya na doon. Sana kayang kasama ko. Bukas kailangan mag-walk-in ako bukas. Kasi bukas trabaho na. It's Monday. Goodness. Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sa 4th day. So nasa, ewan ko lang kung matutunan to this week or baka matutunan kasi mainit na siya. Hindi ko alam kung hanggang kailan to. Tsaka mahangin siya. Kaya malamig. Ang toro, kitang-kita na. As in. Ang park, lubog. Ayan. Kitang-kita yung surroundings. Ayan ang park, punong-puno. Imagine niyo yan. Ay, grabe, ang puno. Yan ang toros, kitang-kita na. Ang kapal dito. Hindi to ganito. More than tuhod na to. Snowman. I'm gonna build a snowman. Ayan. Yan ang toros. Mahulog ako dyan. Yun. Garden yan dati eh. Wala nang garden. Pulis yan at saka toros. Oh my. Dito ang sobrang kapal dito. Ano kapal dito? Ay goodness. Yan o, balik lahat yung kahoy. May naglalaro. Ano yan dyan? Kakahoy yan dati dyan. Puro balinaw. Nagilot. May umiiyak na. As in, baling-balik yung kahoy.
naalala na yung summer kasi nag-ano ako ng autumn. No, autumn pala. Nag-ano ako. Nag-video ako. Nag-premiere ako ng autumn. Dito yon, pero ngayon dito na yung hitsura. Ayan. Yun ang aming park for now. Bali. Dahil sa bigat siguro ng snow, nababalik siya. Ayan. Puro bali. Everything is white. Ang upuan lubog ng snow. Ayan. May pinangsuman doon sa baba. Puro kahoy balik pala dito. Ito. Naglaro sila. Ang kapal. Ang laruan ng aso. Wala na. Ang dami na. Naglalaro. Sinasira ang ano dito sa parke. Masakit kaya lang hindi ako makapag-video. Nung naligo ako kanina, parang nangitip ako ng ganito na ganun siya. Ala. Magagala kami, magagala. Tingnan natin ang park. Grabing kapal kaya doon. Halasad yung sa parke doon. Ang gabing kapal. More than tuhod yata. Oo. Doon nakasap. Hindi pala ako naka-video. Ayan guys. May kasama na ako. Ayun. Nagagala kami. Ay, ang daming ihi ng iro dyan. Tingnan mo, yellow. Ang daming kaya doon. Kaya nga. Dito na lang. Dito sa mga Ha? Ay, hindi yan. Sa kahoy pala yan. Sa kahoy, tulo ng kahoy. Ayan, mga gala. MG. Lubong. Iba ako. Ito naman din baka madula. Oo, basa na yan eh. Last hirit. Wala na to next week eh. Ang kapal. Super kapal. Ayan o. Punong-puno.
ko nga. Ano ba? Na-slide siya. Oo. Yung ano kumasko. Lalo ka lang snow. Sa videohan kita. Ayan. Ay! Wala kasi kami ano video camera. Ako ba binabato? Ako ba binabato? Wala akong siyang batuhin kaya ako na. Siyang batuhin ko guys. Mikeni. Bigyan naman. Yan, alamin na naglalaro. Ano na. Padilim na. Kaya, tignan natin ang park. Hindi yata bukas. Ayan guys, uwi na kami. Kasi medyo malamig na talaga siya. Ang kamay ko masakit na. Uwi na kami at magkape. Ayan, natumba. And then, super kapal. Matagal-tagal pa itong Yeah, no, I took regular. If you give this up, then you drop. mawala ang snow. Next year, operation tanim, puno to. Ayun, natumba na. Huwag ka dyan madulas. Huwag kang umakyat dyan. Ayan. Grabe. Yung paa ko masakit na din sa lamig. As in, malamig na talaga ngayon. Hindi siya kagaya ng kahapon. Ay, tama. Bali. Hala, katatanim lang kaya nila ng mga halaman dito. Yan, puro bali. Bali. Last summer, katatanim lang nila ng halaman din sa baba. Hindi safe sa parpig ngayon. Yan, balik din siya guys. Grabe, balik. Uy! Akala ko nadapa ka na. Yan, ginawa ng slide. Excited mga bata. Hindi na sila alis. Yun to, balik na din to. Delikado mag-park ngayon. So, ayan na. We're going home. Balik na din siya. Uwi na tayo. May magtsaan na. Nastak pala yun dyan. Bus yan. Nabutan na ng pati itong sasakyan na to. Hindi na nakaayos ang paparking.
Hindi talaga expected nila mangyari na ganito kalakas. Yun, puti na doon. Puti na lang, nagpuputol na sila ng kahoy nung isang araw. Pero hindi din sila nagtapos. Mag-uwi na kami at magtsaa. At super lamig na. Ha? Bakit? Nilinis na? Doon sa Manuel Becerra? Ah. Hindi na ba mahirap bukas to trabaho? Ayan, ang bus. Na-stuck min yan dyan. Kasi mahirap to sa mga may edad. Ayan, dalawa. 3 bus pala itong na-stuck dito. Oh. Yung isa, 2, 3. Medyo malinis na yung daan. Ay. Bukas mas malamig, guys. Ang dami na puno, putol, bus, 1, 2, 3. 너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 그런 질문하는 난 항상 너에게 I don't give a I don't give a I don't give a Won't you call me when you get this? Yung basura ni nakuha. Ang dami linisan. Ha? Ano? Ay. Oh, may mga pulis kanina din pumunta. 너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. kasi 내가 어때 같은 질문하는 naglilinis sila. I don't give a Pag di nailinisan yan. Nililinis ng mga kasi nila dyan. Oo. Start. Start? Yep. Hello guys! Kumusta kayo dyan? Nilamig na yung kamay ko. Ang pula na. And thank you for watching, and mega shout out to my super friends, my friends, Swahili friends, and to all my members. Si Victoria Fernandez, at Ibica Spaniela, Boss Blades Channel, Blades Handle with Care, Natrimed, Ate Helena Dilasa, Helena Nicole, sino ko ba? The Battle Diary, yan nandiyan, and Nels Pals, Rods Lagora, Sol Paloma, and RPTV Madrid, may kodigo ako ha, and then Kwentong Osisero, mega shout out. Renato Monica and SM Diaries. Guys, thank you for the trust, and God bless you all. God bless you more. And enjoy natin ang ating pag-YT. So, salamat sa panonood. Salamat sa aking pinto cover. Andito kami sa likod ng bahay namin.
At ang kapal ng snow, nag-enjoy kami dito. So, thank you for watching. Ay! Ay! So, pinagpawisan na ako. So, don't forget to like and subscribe. Bye-bye! Love you all!